Ayan mga bossing, galay naman tayo ng chassis Sniper. So kitang kita sa video yung paling ng chassis. Gawin natin pag ganon. Nice. Ayan nga mga bossing, meron naman tayong i-align ang chassis ng Sniper. So sa mga nagtatanong kung kaya ba namin mag-align ng big bike, ng mga chassis, so kaya namin yan mga bossing. So kailangan pumunta kayo dito sa shop para masubukan nyo kung kaya talaga namin. So yan lang. So inaanyayahan ko kayong pumunta sa aming shop sa Pili, sa San Isidro Pili. Yan yung location namin. So yan, maraming salamat sa mga nagtitiwala mga bossing. So salamat sa suporta ninyo, and sana pa-share ng video, pa-like, and pa-follow na rin mga bossing para mas marami pang makakita. At siyempre marami pa rin tayong customer na makapunta dito sa aming munting shop para mabigyan ng solusyon ng kanilang mga problema. So yan mga bossing, ang ano natin dito, machine shop. So more on fabrication saka maintenance repair.